Dahil sa nangyaring pandemya ay dumami ang mga Pinoy na niyakap ang online shopping. At kasabay nga nito ang lalo pang pagsikat ng mga tinatawag na electronic wallet o e-wallet. At kapag e-wallet na ang pinag-uusapan ay dalawang pangalan ang nangingibabaw, ang GCash ng Globe at ang PayMaya ng Smart na ngayon ay kilala na bilang Maya. At kung gaya ko rin kayo na walang ideya kung paano nagsimula ang dalawang to, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kwento sa likod ng dalawa sa pinakasikat na e-wallet sa bansa. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Noong 2021 ay mahigit kalahati ng mga adult Filipino ang wala pa ring bank account ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Mas mataas pa to noong early 2000s kung saan ay nasa mahigit 80% ng mga Pinoy ang walang deposito sa bangko o yung tinatawag na unbanked. Ilan sa mga pangunahing dahilan nito ay ang dami ng requirements na hinihingi ng mga bangko bukod pa sa taas ng initial deposit at maintaining balance. Naniniwala rin ang iba na hindi nila kailangan ng account sa bangko. Dahil dito ay marami sa mga kababayan natin nun ang walang access sa mga financial services gaya na lang ng simpleng money transfer. Ito ang oportunidad na nakita ng Smart nang ilunsad nito ang mobile payment service na Smart Money noong 2001. Sinundan to ng Globe na inilunsad naman ang GCash noong 2004. Marami pa rin naman ang walang savings account sa bangko. Pero dahil sa mga e-wallet ay mas madali na ngayon ang pagpapadala ng pera, pagbabayad ng bills at iba pang financial services na dati ay kailangan pa ng bank account. Kayo ba mga kasangkay, may account ba kayo sa bangko o isa rin kayo sa milyon-milyong Pinoy na unbanked? Saan kayo nagbabangko? Paki-share naman sa comment section sa baba. Nakilala ang Pilipinas bilang texting capital of the world dahil na rin sa dami ng mga text messages na isinesend natin kada araw. Kaya naman di na nakakapagtaka ang tagumpay ng Smart at Globe na dalawa sa pinakamalaking telecom company sa bansa. Dahil dito ay nakakita ng oportunidad ang Smart na magsimula ng isang mobile electronic payment service. Kasama ang First E-Bank at Mastercard ay inilunsad ng Smart ang Smart Money noong 2001. Ayon sa kumpanya, ito ang kauna-unahang payment card na nakalink sa mobile phone. Sa pamamagitan ng reloadable na card ay magagamit na ng mga customer ang kanilang cellphone para magpadala at tumanggap ng pera sa loob man o sa labas ng bansa. Pwede rin silang bumili ng load, magbayad ng bills, at mag-cash in at cash out sa mga ATM at branches ng BDO at sa iba't ibang pawn shop at money changer sa buong bansa. Ito yung panahon mga kasangkay na wala pang smartphone at konti pa lang ang may internet sa Pilipinas. Kaya isipin nyo na lang kung inabot nyo pa yung mga cellphone ng Nokia o Nokia noong early 2000s. Dahil lahat ng transaction nun ay kailangan mong gawin gamit ang menu ng basic mobile phone. Pero ng mga panahon na to ay masasabi nating isa tong kahanga-hanga at makabagong ideya. Sa totoo nga niyan ay nagwagi ng maraming parangal ang Smart Money bilang pinakamahusay na mobile money program sa buong mundo. Makalipas ang mahigit 3 taon noong August 2004 ay inilunsad ng Smart Money ang magiging pinakasikat nitong serbisyo na Smart Padala. Ito ang kauna-unahang mobile phone-based international remittance kung saan ay pwede nang magpadala ng pera ang mga OFW sa pamamagitan lang ng text. Pwede naman tong i-withdraw ng kanilang mga mahal sa buhay sa mga local remittance partner ng Smart Padala. Naging matagumpay ang Smart Padala na ginamit ng milyon-milyong kababayan natin na OFW. Pero dahil nga sa tagumpay nito ay hindi rin nagpahuli ang Globe na gumawa rin ng sarili nilang serbisyo na ipangtatapat sa Smart Padala.
Inilunsad ng Globe ang GCash noong October 2004 sa ilalim ng subsidiary nito na Globe Fintech Innovations Incorporated o mas kilala sa trade name nito na Mint. Ito ang naging sagot ng Globe sa tagumpay ng Smart Padala at ang pangunahing layunin nito ay mapagsilbihan ang mga Pinoy na walang access sa formal banking services. Gaya ng Smart Money ay nagsimula rin ang GCash bilang SMS-based money transfer service. Gamit ang mobile phone ay maaaring mag-cash in at cash out ang mga customer sa iba't ibang GCash outlet gaya ng mga sari-sari store at kailangan lang nilang magbayad ng transaction fee na piso. Bagamat umabot na sa 1 milyon ang user ng GCash noong 2006 ay malayong malayo to sa 7 milyong user ng Smart Money. At ang $19.7 million na transaction volume ng GCash noong 2007 ay parang kurot lang sa $1.3 billion na transaction volume ng Smart Money. Pero paano nga ba natalo ng GCash ang mobile payment service ng Smart? Hindi gaya ng Smart Money ay fully digital na ang GCash. Ibig sabihin ay cellphone lang ang kailangan para magamit to. Hindi kagaya ng Smart Money na kailangan pang bumili ng card. Umasa rin ang Smart Money sa mga banking structure gaya ng ATM at POS machine. At alam naman natin na hindi lahat ng probinsya ay meron ito. Samantalang sa GCash, kailangan lang ng cellphone at signal ng Globe at pwede mo na itong magamit. Dahil dito ay naging mas mabilis ang paglaki ng GCash kesa sa Smart Money. Lalo na nung sumikat na yung paggamit ng mga smartphone at internet. Nauna rin ang GCash na maglabas ng mobile app noong 2012 na malaking ginhawa para sa mga user nito. Sa halip na kakabisaduhin mo pa yung mga keyword na ite-text mo, isang pindot na lang sa mga smartphone at maaari ka nang magpadala ng pera, magbayad ng bills, mag-load at marami pang iba. Kagaya rin to nung GCash na meron tayo ngayon, mas kukonti pa nga lang ang function. Marahil ay narinig nyo na yung salitang super app mga kasangkay. Pero ano nga ba to? Masasabing super app ang isang application kung sa loob nito ay marami ka pang pwedeng gawin gaya ng pagbubook ng ride, pag-order ng mga pagkain, pagpapadala ng pera, pagbabayad ng bills, paggawa ng savings account, pagbili ng stocks at marami pang iba. Ilan sa mga malalaking super app ay nasa China gaya ng WeChat at Alipay. Meron din tayong mga super app sa Pilipinas gaya ng Grab, Shopee at syempre yung mga financial super app gaya ng GCash. Taong 2017 nagsimulang maging super app ang GCash nang nag-invest dito ang Ant Group na parent company ng Alipay. Ang Alipay na isa sa nangungunang super app sa China, ang mobile at online payment platform ng Alibaba Group ni Jack Ma. Gamit ang kaalaman ng Alipay ay nagsimula ang pagbabago ng GCash mula sa isang simpleng payment app na ngayon ay isa ng super app na araw-araw ginagamit ng milyon-milyong Pilipino. Personally mga kasangkay ay isa rin ako sa madalas gumamit ng GCash at talaga namang malaking ginhawa para sa akin ang dala nito. Madalas ko itong ginagamit sa pagsisend ng pera, pagbabayad ng mga order sa Lazada o Shopee, pagbabayad ng mga bills, pagbili ng mga game card, pag-i-invest at marami pang iba. Kaya naman hindi na ako magtataka kung ito ang maging pinakasikat na super app sa Pilipinas. Kayo ba mga kasangkay, gumagamit din ba kayo ng GCash? Anong mga serbisyo nito ang madalas nyong ginagamit? Paki-share naman sa comment section sa baba. Bagamat nauna ang Smart sa paglulunsad ng Smart Money ay natalo pa rin to ng GCash. Pero hindi ito naging dahilan para sumuko ang Smart dahil noong 2013 ay itinatag ang digital innovation arm nito na Voyager Innovations. Gamit ang naging tagumpay ng Smart Money at Smart Padala at para na rin tapatan ang GCash ay inilunsad ng Voyager ang MayPay noong 2014. Pero sa kasamaang palad ay pumalpak to na nagkaroon lang ng 400 user. Sa kabila nito ay maraming nalaman ang team ng Voyager mula sa feedback ng mga tao sa ginawa nilang app. At ito nga ang magbibigay daan sa paglulunsad ng PayMaya noong October 2015. At gaya ng GCash na may malaking backer na Ant Group ay nagkaroon din ng suporta ang PayMaya mula din sa isang higanting Chinese company na Tencent. Noong 2018 ay nag-invest ang Tencent sa Voyager Innovation ng $175 million
o 9.5 billion pesos. Gumawa to ng kasaysayan bilang pinakamalaking investment na nakuha ng isang tech company sa Pilipinas ng mga panahon na yon. Ang Tencent ang nasa likod ng pinakamalaking super app sa China na WeChat. Noong 2018 nga ay WeChat ang naging pinakamalaking mobile app na merong 1 bilyon na monthly active user. Kilala rin ang Tencent sa mga online multiplayer games gaya ng Arena of Valor, Call of Duty Online, League of Legends at marami pang iba. Kasabay ng pagtaas ng online shopping noong pandemic ang pagdami ng user ng GCash at PayMaya. Pero malaki pa rin ang lamang ng GCash na mayroon ng 60 million user as of May 2022 laban sa 47 million user ng PayMaya noong March 2022. Nakuha rin ng Mint na nasa likod ng GCash ang double unicorn status nang tumaas ang valuation nito sa $2 billion noong November 2021. Ito ang kauna-unahang startup company sa bansa na nagkaroon ng unicorn status. Pag sinabing unicorn mga kasangkay, ito yung mga startup na may tinatayang halaga na $1 billion pataas. Di nagtagal ay nakuha din ng Voyager Innovation, ang kumpanya na nasa likod ng PayMaya, ang pangalawang unicorn status sa bansa noon namang April 2022. At makalipas lang ang isang buwan matapos makuha ang unicorn status ay nagrebrand na ang PayMaya sa kilala na natin ngayon na Maya. Nakakuha rin ang Maya ng digital bank license sa BSP noong September 2021. At noon ngang April 29, 2022 ay inilunsad dito ang sarili nitong digital bank na Maya Bank. Hindi naman natinag ang GCash na nagsabing wala itong planong mag-apply para sa digital bank license dahil masaya na to sa mga digital bank partner nito gaya ng CIMB. Isa pa ay parehong pag-aari ng mga Ayala ang GCash at BPI kaya siguro hindi na rin naging prioridad ng GCash ang pagkakaroon ng digital bank license. Sa ngayon nga ay GCash pa rin ang nangunguna pagdating sa mga consumer. Halos lahat na nga ngayon ay mayroon ng GCash at usong-uso yung paghihingian ng mga GCash number para magpadala at tumanggap ng pera. Pero pagdating naman sa mga business payment ay Maya ang nangunguna. Ang PayMaya Enterprise na ngayon ay Maya Business na ang pinakamalaking nagpa-process ng mga merchant payment sa Pilipinas. Kaya madalas mong makikita ang mga Maya terminal sa iba't ibang mga business establishment sa bansa. Well, hindi ko pa nasubukan yung Maya mga kasangkay dahil masaya pa naman ako sa GCash. Pero bala ko ding mag-open ng account dito dahil gusto kong subukan yung digital bank nila. Kayo ba mga kasangkay? Gumagamit ba kayo ng Maya? Ano ang pinaka-paborito nyong feature nito at ano sa tingin ninyo ang lamang nito sa GCash? Paki-share naman sa comment section sa baba. Pero alam nyo mga kasangkay, kahit ano pa man ang ginagamit nyo sa dalawa ay hindi na natin maitatanggi ang malaking ginhawa na dala ng mga e-wallet para sa ating mga Pilipino. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng GCash at Maya? Paki-share naman kung Team GCash ba kayo o Team Maya. O baka naman may iba pa kayong ginagamit na e-wallet. Paki-click na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.